Alam niyo ba na bumababa ang bilang ng mga nagtitiwala kina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte? Yung kay Vice President Sara Duterte, alam naman natin na kung ano pong issue tungkol sa kanya, tungkol sa confidential intelligence fund. Pero kay Presidente Marcos, at talagang matingkad ngayon mga kapuso tungkol sa inflation. Pagkain, Super Radio. Pagkain, Melo del Prado. Sa Super Radio, DZWB. Next one. Ang katumbas po ng 300,000, 300,000, Five. katumbas na siya ng 2%. Pag-aaral natin, talagang gusto maka-intervene sa market na kumbaga maka-influence tayo sa presyo. Kahit sa 10% ng total stocks, yun ang dapat na ibibenta ng ibera. So hopefully, madagdagan po yung konti ng DA, katuwang po ang mga NGOs, para naman pakilala ko consumers natin sa buong Pinas. Yung lang sa 20 palay kasi nga They'll try to tell us where to go. Too young to really be in love. Marami, maliit lamang. Pero maliit daw pa sa kusina. Diyan lang kami, basta sama-sama. Pen, di sarapin, di kutsilyo, di almasen. Mahal ko si Toya. Mahal ang itlog at baboy. I don't know. People.
Siyempre, 620. Fried chicken? Tingnan nyo. 120. Hindi po siya ang suspect. Hindi. Ang mga manluloko po ngayon, hindi mo makikita ng harapan. Pero, ang mga manluloko ngayon, nakapag-Diyos ko po, high-tech. Ang mga manluloko ngayon, gumagamit po ng mga gadget na nakaikot. Katulad halimbawa no, gamit si Catcher. Ito, bago sa pandemic ito, International Mobile Subscriber Identification Gadget. Ito pala ito, ito pala yung parang sabi ng taga-PNP Anti-Cyber Crime Division ito na po yung parang portable na cell tower. May cell tower, umiikot-ikot. Pagkatapos pag natapat sa'yo, may lumalapit video breaks, kaya kung tawagin, at bukas yung cellphone mo, ibig ang lahat sa'yo, pwede sa cellphone mo. Kaya magagamit sa mga datos na meron ka dyan sa cellphone mo. Kaya, Ganyan, no? sila kayo. Magpapadala ng mga link. Nakit po yung mga link na yan. Diyos ko, huwag niyo po i-click yan. Don't overthink. If there's a link, is a scam, mga kapuso. Kunyari ito, halimbawa, mga kapuso, galing sa legitimate institutions tulad po ng GCash, kapag makakapa po huwag niyo pong i-click yan. Galing po ang SMS sa scammers na gumagamit ng illegal cell sites para po ma-hijack ang SMS. GCash is supervised by the Bancos and Sa motor. Alas 6:30 na po ng umaga. Radyo na, hindi ba? Meron pa, labanan ng fake news na pagtotoo. Melo del Prado sa Super Radio DCWB. 120. Live podcast between LD. Sa tapang ko, mas ganado ako. Lahat ng tagay para sa bagong taon. Kapag nakikita sa One in Every Nation, take responsibility. Malinis ba ang tubig na iyong ininom? Ang tubig niyo ba'y pinapupuno pa? Madalas ba malalapitan siya ng inyong kapamilya dahil sa diarrhea? Uminom ng malinis na tubig. Gumamit ng Aquatabs Drinking Water Disinfectant Tablet. Ang tubig ay buhay. Focus and sodium is the generic name of Aquatabs. In symptoms, persist consultant. It's the lover that can love who broke your heart last night. It's the lover, not the tree that didn't Galing, no? Steady, bago.